Ayan, hello! Hello po sa inyong lahat. Andito na naman ako. Hello, hello po. Sana hindi ito mahulog. Hello, hello, hello everyone. Kumusta, kumusta, kumusta? Paano ba to gawin para hindi na ako pindot ng pindot magbasa ng comment. Hindi ko alam. Anyway. Kumusta? Kumusta kayong lahat? Thank you for watching. Salamat, Balongdong. Hello, hello, hello. Hello, everyone. Hello, everyone, to my one watcher. Ay, ako, Lord. Ayan, dalawa na. Mag-comment lang po. Nang makilala ko kayo. Hello, my baby ko. Hello, my Balongdong. How are you? How are you lah? Okay lah. Okay lah. Baby, on our remember our Chubby Bunny video? We have comments there that I didn't even read yet, or I had a look today and I've got a lot to do. I just put heart, but I didn't went back to their channel, so I have to do that. Anyway, where's everyone? I think they're still busy. They're still eating, having lunch. Wow, that was what, she's ago or years ago? Yeah, that was long time ago, but I have like ages ago. Yeah, I have like comments there like 7 months ago, 9 months ago, and there's some new ones also. It's so hard to keep track. So they must be thinking, oh, this woman doesn't get back to me. She's hamburgera. I put a comment there and she didn't even get back to me. Ay nako, not hamburgera. I just don't have any. Didn't see it because I'm so focused on the new video, the you call it, the comments on the new video, and I forgot that I've got some old ones. Oh, hello sis Gina, you're here. Hello baby. Miss Gina is here, baby. So yeah, so there. Thank you, mahal ko. Just put me on the side and watch your NCIS. And then listen to me just once in a while. Tamsak na. Salamat, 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 Miss Gina. Kaon na ka, sis? Unsay mong sudan dara ah? Unsay mong sudan dara? Grabe, sige kong katawa ganina ba? Ay, nako. Wala yung ko kaila atong ko prutas, katong last. Alright, baby. Talk to you later. Alright. Okay lah. Love you, baby. Okay. Okay. Okay, sis. Sorry.
Sis, mainit, mainit. Okay, sis. Hoy, hello. My 4 watchers ako. Just pag-comment lang. Comment lang kayo. Ayan, 3 na lang. Comment lang po kung andyan kayo. At huwag kalimutang bigyan ako ng thumbs up. Ayan na si Sis Jovi Kia. Hello, Sis Guapa. Ayan, salamat sis. Dili naka-busy sis. Nagkaon na mo dara pagkaon sa mo ha. Unsa na baya o ala size na. Tingkaon na jud karon. Salamat sa thumbs up sis Jovi. Sis unsaon man ipagkuan para ang kanang comment god magdagan lang. Kani man gud ako magsige pa kog pindot. Bag-ora ko human og pamahaw. Maayo kay pamahaw. Pamahaw. Unsa man imong gisud-an tusino? Sis? Sige pa kog pindot ani napay ka nang mudagan lang ang comment. Mudagan ba? Oo, sipi. Kapoy kayo si kuan, kapoy kay pindot. Matarog ang cellphone. Ita. Nindot kay human na kag pamahaw sis Gina. Asa man day ka naka sa Amerika? Okay, sige. Basi dili pwede sis, ingani ra siguro. Pindot-pinduton ra siguro. Sa laptop ko nagatan-aw comments. Okay. Ayan na si Boss Lufmans. Hello boss, salamat at nakarating ka. Kumusta ka? Kumusta kayo dyan? Umuulan pa din ba dyan? Basi nakalak comment section mo sis. Nakalak. Ayan. Ayan sis. Ito na siguro to. Kinlik ko lang yung nasa top chat sa messages sa siya blah blah blah. Ayan. Siguro yan yun. Tingnan ko nga kung hindi mawala. Ayan. Ay, mawala manggihapon, oy. Paano malaman kung nakalak? Ay, ewan ko ba. Sige lang, ipindot-pindot ko na lang to. Hello, Boss Lufmans. Kumusta? Kumain na ka dyan ng iyong pamilya? Samsakdan. Salamat. Salamat, boss. Ay, nako. Ewan ko ba. Pindot-pindutin ko na lang to. Para ano. Bahala na. Pasensya na ha kung kurog siya gamay. Tinapay. Sa mga ano sis, tinapay ug Sprite sis. Pang merienda man ay mong dinner sis. Haha, dili pud ko kamao na sis kay apps man gamit na ako good. Mao. Oo nga, ewan ko. Si Boss Lufmans kaya, Boss Lufmans, andyan ka pa ba? Paano to mag-ano para mahirap man magtagalog para di ko. Ano Tagalog sis Gina tabang be? Para mag-ano lang ba? Para magdagan lang ang ang comment. Pamahaw pa na sabi. Ay, oo nga apps din pala tong sa kanya. Ay, nako. Ewan ko ba? Sige. Wag na lang. Okay na to. Tama. Ano pala yung sa inyong dalawa? Apps pala yan. Okay lang. Salamat sa mga loyal ko na mga friends. Pareho kami gamit. Bitaw no, pareho man dahil gamit. Kaya atay ko dasay.
Sis, sinong nanalo kanina sa unang tanong mo, sis? Sis Gina, sinong na ano nun? Sis Jovi Kia, kumain ka na ha. Ayan, sumilip lang siguro si Boss Lufmans. Nawala naman. Mag-search ka sis. Ako umasa lang sa search. Oo, i-search ko mamaya sis. Atay, katulogon naman ko. Ikaw na. Ay, oh, tama dahil no. Ako man. Wala ka, oy, wala na jud ni akong utok. Wala na jud. Ilang araw na kasi talaga akong walang tulog ng maayos. Parang nakakatulog ako tapos nakagising na naman. Tapos mga ilang oras pa bago makatulog ulit. Nakakainis. Kalagot na jud. Wala namang Tagalog dito. Parang wala na ata si Boss Lufman. So magbisaya na lang ko. Tanaw, pero gud akong matao. Katulogon kayo. Lord. Ayaw, sa katulog kay napay live si Sis Jovi. Absent ba ako gabi eh. Namalit ko og kuan, oy, ako na pong sudanon ugma. Kabalo naman ka ang mukbang. Uy, si hello sis Pamilya Espinosa PH. Salamat kaayo sis kay nakaabot ka. Nagsayaw pa ka dara sis. Maayo sige sis, magsayaw ra dara. Wa pa ka nag-upload og imong bagong salida ba? Isayaw na kay para ugma lamon na pod. Namalit ko og kauno na ako ugma sis Gina. Tapos nakapalit ko og notebook. Yay! Kaya ako ang notebook na isa ko ana. Hapit na mahurot og ballpen. Unsa pa akong gipalit? Ora man basta ako ang sudan ugma, dili lang nako ingon akong sudan kay para matan-awan ninyo. Riza Bazarte. Hello, sis Riza Bazarte. Hello, salamat sa pagtamsak. Tagasan ka sis. Salamat ha, ilista kong pangalan mo dito. Baka hindi pa tayo hindi pa tayo magkapitbahay ba? Ilista ta ka sis. Ilista kita sis. Riza Bazarte. Mga sisi, may bago. Sis, yung mga andito lahat, Bisaya man di ay, salamat. Bisaya man di ay ka, salamat intawon kay kapoy kay Tagalog. Ayan, Bisaya. Ayan, sis Risa, kaning mga naa diri, mga legit nin ha. Mga legit ni kay mga loyal lang kunin ng mga kuan. Taga-tanaw sa kong salida. Hala, di man ta ka mabutangan og blue dye. Ako asa ning dili, hala. Unya na taud-taud siguro, ikuan ko sa ni. Painit-initon ta sa ka si Risa ha. Agoy, hala. Natumba na. Hala. Sorry ha. Hala, natumba. Sorry. Maayo kay Bisaya kasi. Akuan na lang ning i-unplug kay 100% na bitaw ni na charge. So, matumba man siya. Ala, sorry kaayo. Nagsige na lang ni ug. Ayan, Bisaya pud ko hahapas. Mahirap kasi magtagalog, uy. Kabalo naman mo. Kay ako ang dila sa mga Bisaya, perting kahia. Ayan, naana kay Blue sis. Sis Risa. Itong mga dito sis naunsa ka host. Wa na nakuan ako ang kuan uy nibalintong akong cellphone paita. Sa naman ni. Paita lagi ng cellphone ra atong gamit ba? Iatay ko dasay. Buklan ko. sorry sis. Butangira nagpaw di arko imong bukol dara. Sis Risa Bazarte, asa ka dapit sis? Taga-asa man ka? Ayan sis. Ito mga andito sis, legit to lahat sis ha. Sis, kaning mga naadiri, mga legit ni tanan, mga Bisaya pud ni kani si Pamilya Espinosa PH.
si Miss Gina, si Jovi Kia, si The Lufmans TV lang ang ang Tagalog. Pero ewan ko lang kung andito pa siya. Pero mga yan, mga legit yan lahat sis. Ay naa ka sa QC karon sis, pero Bisaya ka. Kumusta man dara sis? Pag amping dara ha, daghan bayad darag mga kuan. Daghan bayag mga malalang ni mga malalang mananap dara. Kabalo na ka kung unsa, kay bawal daw itapik. Paita. Hello sa aking apat na pong magagandang mga taga subaybay. Hello sa inyong lahat. Shout out to Riza Bazarte, Miss Gina, Jovi Kia, Pamilya Espinosa PH, and the Lufmans TV. And of course to my husband, hello baby, salamat for watching. Ayan, daghan jud ko host, wa lagi gaw. Daghan jud host, wa lagi. Maulagi, pag amping dara sis. Anong naamang kadara? Dara ka diri ka nagtrabaho di ay? O diri na jud ka nagpuyo. Ako diri sa kuan karon sis. Mo ni na si Risa, maayo. Maayo pa ka sis. Tabangi Mrs. B. Mangayog tabang ba? Kaluoy ngayog tabang. Dili okay ra man jud mangayog tabang uy. Ay ayan, hello po sis Buhay Italia Jen and family. Hello po. Kabalo mo Bisaya si Habi? Hindi kabalo magbisaya si Habi sis. Uy, gamay lang na yang konti lang yang makuan niya pagbisaya. Buhay Italia Jen and family. Hello po. Kanina naikot ka host kaya umalis ako. Okay na pala. Okay na. Nabalintong kasi yung ko sis, yung cellphone ko. Sorry ha. Baka nabukol na kayo diyan. Alam mga sis, magtagalog muna ako ha kasi meron tayong Tagalog dito si Buhay Italia Jen and family. Mga sis, legit din to siya ha. Nasa Italia sila ngayon. Wa pa ko na awa pa ka na mo ni si Riza Basarte. Sige lang, padulong ra ta dara sis, hinahinay lang. Nag-ask da ay kasi si Gina. Abi na akong ngayon namuni na si Riza Basarte. Dara ka nagtrabaho. Amping dara sis ha. Hello po sis Buhay Italia Jen and family. Kumusta po dyan sa inyo? Kabalo mo ba? Ayan, Buhay Italia Jen and family. Shout out daw po sa inyo. Sabi ni Riza Bazarte. Kulang lagi. Pareho tayo Pareho tayo si Riza Bazarte. Buti nga meron akong mga kaibigan na taga-subaybay din. Hindi ako iniiwan. Ito sila Miss Gina, Jovi Kia, of course ang aking Pepay na Pamilya Espinosa PH, The Lufmans TV. Yan, mga loyal na taga-subaybay ko yan. At saka ito din si Buhay Italia Jen and family. Oo sis, may nag-chat. Nag-ping. Ayan. Hello po sa inyo. Baka hindi pa po kayo kumakain. Okay. Sige po sis, salamat. Dito lang sis BG, nasa work pa. Sis, Buhay Italia Jen and family, dalawa po kayo ng asawa nyo nagpa-vlog, no? Minsan ikaw po, minsan si asawa nyo po. Kulang pa jud Miss Gina, 900 pa kulang. Uy, gamay na lang na sis, may gani mo 900 na lang. Na ako diri sa wa na nagbisaya. Andito ako ngayon sa sis Riza Bazarte sa Pasay. Hindi ko pala na continue yung kwento ko kanina, no. Nandito ako sa Pasay, na stranded ako dito, taga Davao ako, tapos na stranded ako dito, magtatlong buwan na.
Dugay na. Ang galing mo, sis Riza. Malapit ka na yan. Oo, malapit na yan, sis Riza Bazarte. Konting push lang yan. Hayaan mo, pag marami akong time, panoorin ko mga video mo. Minsan kasi nabibisi ako. Ang dami kong mga binabalikan ng mga comment. Meron dun pala sa isa kong video rin na yung chubby bunny. Ang daming mga comment pala dun nakatago. Hindi ko, nilagyan ko lang ng mga heart kanina pero hindi ko pa sila nabalikan. Ay nako. Yung iba comments from like 7 months ago, 9 months ago. Agoy. Ang tagal na ng mga comments. Oo, tagal na ako dito, sis. Ay nako. Pero sige lang, ano lang, tiis-tiis lang. Bakit nagbabawas, sis? Bakit nagbabawas, sis? Si Riza. Ayan. Ay nako. Message. Binabawasan kasi pag may dikitan ka. Pang 1K below na lang watch hour mo. Lagi na lang pang 1K below na lang watch hour mo. Ano sis? Pang 1K below na lang watch hour mo. Lagi na nagbawas si YT. Ano sis? Pag 1K below na lang ang kulang mo, palaging nagbabawas si Lolo? Ganyan ba yun? Hindi ko rin magets. May na pala ngayon. May 21, 2020. Hala, ang hirap pala niyan. I mean, pag 1K na lang kulang, lagi na nagbabawas. Hala, bakit nagbabawas sis? Kakuan pud oy. Parang very unfair naman yan. Very unfair. Si Risa, magkadikit na ba tayo si Risa? Tingnan ko mamaya ha. Hindi talaga basta-basta to si Manong Boss eh. Hindi talaga basta-basta. Pinapahirapan talaga tayo. Pero ganyan talaga. Sabi ko nga, kung kaya ng iba, kaya din natin. Tiis-tiis lang. $1K pababa, lagi jud bawas last day. 100 bawas ko, kahilak jud ko. Kuyawan no? Pero bitaw, ako apod ing ana, mabawasan, pero dili man pud daghan kaayo. Pero gamay pa magud ako ang WH good. Mabawas-bawasan man pud ako, ambot nganong ing ana na nganong mabawasan. Lah, Bisaya naman ko. Ewan ko lang bakit ganyan yan, bakit niya binabawasan. Pero sige lang. Anyway, hi! Oy, meron tayong bago. Oh, hello! Hello, Steffi Joyce. Steffi Joyce. Hello, sis. Taga saan ka, sis? Steffi Joyce. Lista ko pangalan mo, sis, ha? Ayan, mamaya na kita konti bigyan ng jacket si Steffi Joyce.
Kasi ano pa, para painitin muna kita ng saglit. Hala, daghana lagi sis. Wala ka, oy. Baka wag mo muna i-phishing account mo sis pag ganyan. Siguro no, baka ganyan. Kaya nga ako ngayon hindi na ako nag-aano eh. Nangingisda muna. Kung sino yung mag-comment, yun lang yung binabalikan ko. Bicol, taga Bicol si Steffi Joyce. Ayan, big shout out to our new newcomer. Si Steffi Joyce. Ayan. Mga sis, eto si Steffi Joyce na taga Bicol pero nasa Kuwait siya ngayon. Kumusta naman dyan sis? Okay ka lang ba dyan? Anong oras na dyan sis? Kumain ka na ba? Wala, ang daming tanong no? Sis Steffi Joyce, itong mga andito, mga legit to lahat ha. Mag-iwan ka lang ng tamang baka sa kanila. I'm sure babalikan kanila kasi mga legit to lahat. Kaya kita mo naman, konti lang yung andito. Ibig sabihin, konti lang talaga yung mga legit na nanonood sa akin dito. Hindi lahat na andito, mga legit talaga to. Ayan, meron din tayong bagong comer. Ay, hala. Ayan, meron din tayong bagong comer si Jem McGigan. Ayan, Jem McGigan. Kaibigan ko to sa totoong buhay. Si Jem McGigan po. Hello, be. Kumusta dyan, be? Kumain ka na, be? Ayan, sabi ni Miss Gina. Hi sa'yo, Steph. Okay, bisitahin ko sila. Oo, bisitahin mo, Steffi Joyce. At kung hindi pa tayo magkadikit, sis, mag-iwan ka lang ng baka, sis, ha? Tapos, balikan kita. Hindi pa, be. Anong ulam nyo dyan, sis? Anong ulam nyo ng asawa mo at saka si baby pogi mo? Sis Gemma at Gigan. Ayan, sabi ni Riza Bazarte. Hi, sis Steffi Joyce. Ayan. Mag-ano kayo ha? Magdikit-dikit muna kayo. Be, Gemma at Gigan. Itong mga andito, be. Anuhan mo to ha? Puntahan mo sila sa kanilang mga lungga at mag-iwan ka lang ng tamang bakas. Alam nyo na kung ano ang tamang bakas. Huwag lang magmadali, manood lang ng kahit 3 minuto bago pindutin ang alam nyo na kung anong dapat pindutin dyan. Para hindi naman masayang at mapunta sa basurahan. Sa akin, ang daming basurang dinilit ko kanina, nakakapanghina ng loob. Pero wala talaga tayong magagawa, talagang ganyan. Ay, matagal na tayong magkadikit, sis. Wala, salamat talaga, sis, ha? At nakapanood ka dito ba? Thank you, sis, Steffi Joyce. Nakapanood ka sa aking pelikula. Kahit na ako'y ultimo lamang. Wala ka, drama! Ang buti niya, drama. Anyway, di pa, be. Ayan. Jem McGigan, be, itong mga andito lahat, legit to, be, ha? Puntahan mo lang sila, be, para madagdagan naman ang iyong mga, mga, ano bang tawag dyan? Mga duhat. Huwag na lang yung isa para hindi masyadong halata. Mga duhat. Para madagdagan naman. Kaya nga, Miss Gina, sabi nila ibabalik daw yon pag mo. Ganyan pala yan, sis. Sige. Sige, wag muna tayong mag-topic niyan ngayon, sis. Baka magalit na naman si boss Manong natin. Si Manong boss natin. Sige lang, sis Riza Bazarte, tiis lang. Sis Riza, magkadikit na ba tayo, sis? Pag hindi pa, sis, mag-comment ka lang dyan, ha? Sa aking one of my palabas. Pero nalista na naman kita dito, kaya balikan din kita mamaya. Ayan, sabi ni Riza Bazarte, Jem McGigan, hi, shout out. Ayan, shout out daw to you, Jem McGigan, be, sabi ni Riza Bazarte. Dikit na ako sa'yo, host, tagal na. Dikit na pala tayo, sis. Ayan, thank you talaga, sis Bazarte, ha, at nakapasok kayo dito sa aking himpilan.
Himpilan ang nasabi sa aking palabas. Thank you. Ano ba tong TikTok? Oy, palaging nag-aano. May message. Ayan, at Gemma Gigan, hi, shout out to you, dikit na ako sa iyo. Ayan. Ayan, itong mga andito lahat, Gemma Gigan, para madagdagan naman ang iyong duhat, at Steffi Joyce. Kung gusto nyo madagdagan ang inyong duhat, ay pumunta lang kayo sa mga bahay o sa mga lungga ng aking mga magagandang mga sista. Miss Gina, si Joey Kia, at saka ang aming poging boss na The Lufmans TV. And of course, ang Pamilya Espinosa PH at Buhay Italia Jen and Family. Ayan, mga legit ito lahat. Lahat ng mga ito, mga sis. And of course, si Riza Bazarte. Ayan, legit yan lahat mga boss. Mga sis. Wait sa sis ha. O, sige ra sis. Manibin na pud ka sis. Ayan. Aray, masakit ang likod ko eh. Saan naman ni si Tiguang na manggutani. Ayan. Ayan pa. Ano ko ipaduol. Balikan ko kayong nauna maya-maya po. O, ayan. Oo, magpainit muna mga sisi ha. Bago kayo pumunta sa ibang planeta. Para hindi naman masayang ang ating hirap. Sis Riza Bazarte, naga-live ka na sis? Mag-live ka sis para madagdagan ang WH mo. Sis Riza Bazarte. Ayan. Sis Pepay, salamat talaga sis Pepay ha. Pamilya Espinosa PH at andyan ka palagi para sa akin. Thank you. Mwah. Lalab. Thank you sa inyo lahat. Kumain muna kayo sa hindi pa mga kumakain ha. Kumain muna kayo dyan. Baka magutom kayo. Ayan. Inom tayo ng tsaa mga sis. Ito tsaa ko, green tea na may luya. Hindi ko nalagyan ng turmeric ngayon. Tinatamad akong magbalat. Opo, host, nag-live na ako every 2 p.m. or 3 p.m. kahapon at now. Hindi. Ganun ba, host? Ilista ko nga yan dito. 3 p.m., 2 p.m. Okay, pag meron kaming time sis Riza, puntahan namin ikaw ha. Meron kasi kaming dito, sunod-sunod yung live namin dito ng aming kagrupo, sila Boss Lufmans, tapos ako, tapos si Sis Sally, tapos hindi pala, si Boss Lufmans, tapos si Sis Gina, and then si Sally, tapos ako, tapos si Joey Kia. So kung meron kaming time, puntahan namin ikaw. Di ako maka-move on sa nawala na. Mag-move on ka na sis, oy. Hayaan mo, ibabalik din yan. Ganyan talaga sis, tiis-tiis lang talaga. At syaga, at wag lang sumuko. Ako nga, ngayon lang ako bumalik ulit dito Ilang years na tong account ko sa YT, hindi ko, like every once in a while lang ako nag-a-upload. Tapos ngayon na andito ako, na-stranded ako, tapos may internet, naisipan ko bumalik ulit. Kaya ito, naging regular ako ngayon. Tapos yung mga kasabayan ko dati, money na silang lahat. Sabi ko, ay naku, kung sana hindi ako nag-stop nun. Ganyan na rin ako. Pero it's never too late. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Meron namang gagamitin si Lord ng mga na mga tao na tutulong sa atin. Oo, mag-LS kasi sayang din naman.
Ako nga kahit 1 oras mahigit lang, okay na yan. Kasi kung aasa lang kasi tayo sa mga manunood sa atin, abutin tayo ng siyam-siyam, di ba? Wag lang sumuko. Kaya mo yan. Oo, kaya pa to. Itutuloy-tuloy ko na to hanggang dulo. Sa dulo ng walang hanggan. Di bali nang mapagod at lumaki ang eye bags. Ay, nako. 2 p.m., 3 p.m. Ayan, nilista ko si Riza Bazarte. Pag walang pag walang magla-live sa amin, pupuntahan kita. Ano yun, sis? Ano, sis? Ano, sis Pepay? Pamilya Espinosa PH. Joey Kia, shout out to you, sis. BG ka lang dyan. Salamat. Anong oras ka mag-live, sis? Agahan mo naman, sis. Para gising pa si Marilyn. Ayan, walang anuman, sis Riza Bazarte. Laban lang tayo. Sis Pamilya Espinosa PH, ano yun, sis? Ano yung ano? Ito si Pamilya Espinosa PH, yan. Sumusuporta din yan sa akin ng bonggang-bongga. Salamat talaga, sis. Thank you, sis. Naway ikaw ay pagpalain ng akin ng... Ayan, hala, nawala. Sabi mo sa dulo ng walang hanggan. Nagsayaw-sayaw kasi ako kaya di ko narinig. Sabi ko, sis, kaya natin to. Ituloy-tuloy ko na to hanggang sa dulo ng walang hanggan. Itong ginagawa ko ngayon ba? Kasi sabi ko, na-stop ako. Ano na tong account ko? 7 years na. Tapos every once in a while lang ako nag-upload ng videos. Pero ngayon na na-stranded ako dito, sis, itutuloy-tuloy ko na to hanggang sa dulo ng walang hanggan. Ambot niya. Ayan, sabi ni Riza Bazarte, Jovi Kia, shout out to you. Ayan na. Pagtiyagaan ko na talaga to, sis. Pamilya Espinosa PH. Palagi kong sinasabi sa sarili ko, kung kaya ng iba, kaya ko rin yan. Kung nakarating sila kung saan man sila ngayon, kaya ko rin yan. Yung mga inspirasyon ko, naging inspirasyon ko dito sa Bulwagan. Kagaya ni Pamilya Espinosa PH, yan. One of my mentors yan. One of my inspiration para makamit ang gusto kong makamit. And one day, sana one day, tiis-tiis lang, tiyaga-tiyaga, makakarating din tayo dyan. Oo, kaya nating lahat to, Jovi Kia. Tuloy-tuloy lang. Basta wag lang mag-give up. Steffi Joyce, later na hat. Thank you. Ayan, sabi ni Miss Gina. Be. Mura magkanding. Be. Jem Makigan, andyan ka pa ba, be? Huwag lang magsuko, be. Tuloy-tuloy lang sa ating mga pangarap. Salamat, sis Gina. Maya-maya balikan kita. Ayan, meron tayong... loading? Ano maning loading, oy? Sis, ayaw laghawa, sis, ha? Okay ra lagi na ron. Ayan, si Sis Lodi Amogis. Ayan. Hello, sis. May bago tayo, mga sista, mga sis. Ayan, tamsak lang ako. Salamat, sis. Ayan, big shout out to Mildred Amogis. Taga saan ka, sis? Ayan, si Team Honey. Hello, Boss Honey. Kumusta? Pinanood ko ang iyong tortang talong kanina. Yan din ang ulam ko kahapon ba yun? Parang kahapon yun. Big shout out to sis Mildred Amugis
And sis Team or Boss Team Honey. Ayan. Big shout out po sa inyo. Ayan, sis Riza Bazarte. Ito, meron tayong mga bago sis. At Team Honey at Mildred Amugis. Itong lahat po na andito, mga legit po ito lahat ha. Tingnan nyo lang po, mag-scroll lang po kayo dyan ng mga name. Like Jovi Kia, Miss Gina, Pamilya Espinosa PH, Buhay Italia Jen and Family. Yun ba yun? Parang yun. Ayan. Minsan kasi nauuna yung Italia ko. Ayan, Buhay. Ayan, Buhay Italia Jen and Family. Yan, mga legit po yan lahat ha, sis. Sis na andito, nakakapasok lang sa aking bulwagan. Si Boss Honey. Ayan, sabi ni Boss Honey. Hi, Miss Gina. Riza Bazarte. Yes, tagal na tayo. Dikit iba ang profile mo nun. Ayan, sabi ni Sis Pamilya Espinosa PH. Riza Bazarte. Yes, sis, tagal na tayo magdikit. Pero iba yung profile mo nun. Ayan, nag-change ka siguro ng profile si Riza Bazarte. Team Honey, hi, dikita na. Ayan, dikit-dikit lang kayo. Pero magtambay muna kayo ng mga ilang minuto dito bago kayo pumunta sa ibang planeta. Tapos balik-balik din pag may time, no? Baka kayo maligaw. Wag naman sana kayong maligaw, no? Bumalik kayo pagkatapos nyong pumunta sa ibang planeta para naman masaya tayong lahat. Ayan, so big shout out to everyone, no? Kay Team Honey, Riza Bazarte, Miss Gina, Pamilya Espinosa PH, Jovi Kia, Buhay Italia Jen and Family, Mildred Amugis. Parang nawala na si Sis Mildred Amugis. Parang parang nagsilip lang, sumilip lang. Steffi Joyce, ayan. Thank you po sa inyong lahat na andito ha. Salamat talaga at salamat sa mga nagtamsa. Taga Davao ako host. Bakit sinasabi? Taga Davao ako sis. O boss. Boss na lang. Taga Davao ako boss. Oy, kayo boss, taga saan kayo? Ayan, sabi ni Team Honey, balikan ko kayo, mag-iwan lang ng tamang bakas. Ayan. Ayan, sabi ni Boss Honey, ayan ang aking magandang sista. Nakapasok na naman si Joyce Castrodes. Hello, Sisi. Hello. Welcome back. Eto, mga regular ko talaga tong mga Asa ka sa Davao? Sa kuan ko, taga-ilang ko. Kanagong sa Panakan tapos ilang. Bisaya ka rin sis, Boss Honey. Taga Davao City, sadme, pero naami sa kainta karon host. Nganong naaman mo dara? Asa mo sa Davao? Saan kayo sa Davao? Tagalog lang ako ha, kay mayroon atang mga Tagalog dito, baka hindi nila kami maintindihan ba? Baka hindi nila ako maintindihan ba? Kabalo naman mo. Oo, kanang padulong og tibong ko ba? Uy, ayan ang aking sexy at magandang Ms. Sifra OFW. Hello, Sisi. Sis, meron tayong mga baguhan, sis, ha? Ito si taga-Agdaw mi og ayan, taga-Agdaw. Nagunsa man mo dara sa kainta. Ayan, sis Ms. Sifra OFW. Ito may mga baguhan, ha? Sila Team Honey. Joyce Castro, salamat kaayo sis. Thank you talaga sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Salamat. Lalab talaga. Thank you talaga sis. Ayan, taga Davao City. Ito scroll mo lang sis, Emi Sifra. Ayan si Riza Bazarte, si Team Honey, si Steffi Joyce. Sino pa ba yung bago dito na hindi mo pa nadikitan ata? Buhay Italia Jen and Family, Pamilya Espinosa PH, pero parang nadikitan mo na yan sis Emmy.
Ayan, Joyce Castrodes. Yan, sa mga sa tingin mo hindi mo pa nadidikitan sis Emmy, puntahan mo lang. Okay, pero magpainit ka muna dyan ng iyong lubot ha. Magpainit ka muna ng iyong lubot. Baka maano ka. Bago ka pumunta sa ibang planeta. Diri work sa Ortigas. Ah, okay. Maudi ay. Yung video nyo kasi ano, boss Honey, nagtagalog kayo ba? Akala ko Tagalog kayo. Kaya ang comment ko doon Tagalog din. Ayan, iwan ng bakas sa hindi pa. Ayan, sabi ni MEC from OFW at sabi niya, hi Riza. Ayan. Hi Riza. Anong oras ka matapos sis? Anong oras ba ngayon sis? Siguro mga 7:30 sis. 1 oras at kalahati lang target ko sis. Kasi parang ang nakakapagod na pag sumobra pa. Isang oras kalahati sis, Pamilya Espinosa PH. So 7:30. Dikitan nyo lang po ako at babalikan ko po kayo until the end. Ayan, sabi ni Team Honey. May raffle ka po ba, host? Anong raffle, host? Ay, anong raffle, ani? Naku, bago pa naman ako dito, sis. Hindi ko alam. Ay, boss, hindi ko alam to. Anong raffle na yan? Meron kaming palaro na yung panalunan load. Maglaro ba tayo ngayon? Pero globe lang yung load ko ba? Yan? Share a load? Like watch hour. Wala eh. Pag-isipan ko yan, boss. Paano ba yan, boss? Boss Team Honey. Wala kasi ako masyadong alam dito. Ano yung mga game na yan? Ano ba yung like watch hours? Magpa-raffle tapos kung mabunot mo, manunood ka ng mga ilang oras ng kanilang video. Ganyan ba yan, boss? Sige nga, yun din. Kaya kailangan talaga gumawa ng Ala, Kate girl. Hi, Kate girl. How are you? Oh my goodness. You're watching me. Ayan, hala. Naku, may English dito mga sisi. Amerikana to. Hello, shout out to you, Kate girl. Thank you for watching. Is Marilyn Kaminsky not online yet? If magpa-raffle ka, mag-donate ako ng 5 hours. Message mo lang ako kung sino i-play ko. O sige daw sis, hala. Okay, maka-idea ko anibi. Sige. Gawin ko to, hindi mo na ngayon ha. Bukas na lang. Sige. Ayan, sabi ni Team Honey, hello Kate girl. Hello Kate girl, I'm sorry if I'm speaking Bisaya or Tagalog. Marilyn Kaminsky goes on at 7. Yeah, okay. Thank you for stopping by. I really appreciate it. Thank you. Ayan. I have a lot of friends in here, Kate, saying hello to you. So, so there. Mga sis, mag-hello lang kayo kay Kate girl. Oh, it's so nice to see you. Message mo lang ako kasi pag mag-out na ako, premiere ko na. Okay, sige sis. Sige. Bukas na lang sis. Ganito na lang. Bukas ko na lang sis, what's the name? Sis, team, ano ba yun? Team Honey. Bukas na lang ako magpa-raffle kasi meron akong sponsor. Isang sponsor. Ay, salamat kaayo sis. Mahirap kasi din mag-watch hour din kasi isa lang cellphone ko. Ayan, sponsor. 5 hours. Sige, 5 hours, no? Hala, ang dami niyan. 5 hours. LS din kami mamaya, sis. May LS din ikaw, sis. Sige, sis. Pagka meron akong time,
Puntahan ko ikaw kasi meron ano, Team Honey, meron kasing ano ba to? Mag-ELS after ko na kagrupo ko si Sis Jovi Kia. Pero pag puntahan lang din kita ha. Ayan, Team Honey. Kate girl, I'm sorry if you cannot understand what I'm saying. I hope you're still enjoying it. It's okay, speak Bisayan. It's fun to listen. Oh, goodness gracious me. I'm nosebleed na ko ani. My nose is bleeding now, Kate girl. Team Honey. LS 8 p.m. Okay. Ayan, meron tayong bago. Judith Tricky or Trikey. I think Trikey. Hello, sis. Judith Judith Trikey. Ayan. Hello, sis. May bago tayo, sis. Oh, mga sisi. Ayan. Wait lang, sis, ha. Hindi mo na kita mabigyan ng ano, sis, ng jacket, sis. Mamaya, konti siguro. Tagasan ka, sis Judith Trikey. Nabubulol ako. Hello, Team Honey. Sabi ni Kate girl. Did you have breakfast already, Kate girl? How is it going out there? Over there. How's the weather there, Kate? The girl? Ayan, sabi. Team Honey says, how's the weather there, Kate, the girl? Ayan. Judith Trikey, hello. Sabi ni Riza Bazarte. Ayan, Judith. Yan, panglista ko na tong mga pangalan nyo. Bukas na lang ako magpa-promo. Promo raffle pala. Ganda naman ang host. Thank you, sis. Judith Trikey. Ay, nako, salamat, sis. Ay, nako. Maganda ba to, sis? Napuno na nga ng eye bag, sis. Pero salamat talaga, sis, ha. Ayan, meron ka ng jacket, sis Judith Trikey. Tagasan ka, sis Judith Trikey. Nabubulol ako sa sa pangalan mo. I just woke up, so I have to make coffee. It's beautiful and sunny here. Says Kate the girl. Ayan, sabi ni Kate the girl, I just woke up, so I have to make some coffee. It's beautiful and sunny here. That's good. I can just imagine you right now making your morning coffee. I know you love coffee. And one day we're gonna catch up when I get there one day. Who knows? Maybe I'm gonna get there one day, right? Ganda talaga yan, host. Grabe talaga to si Joyce Castrodes. Wala talaga akong dito ba, piso. Thank you, sis Jody. And Joyce Castrodes, salamat. Mga gwapa mantang tanan. We're all beautiful. Kate the girl, yeah, I'm happy to see you again. There you go. Miss Gina says, Kate the girl, yeah, I'm happy to see you again. Australia. Taga Australia dahil ka, sis Judith Trikey. Saan sa Australia, sis? Naa kay kaila mga paler or di Guzman diha sa tibong ko, sis? Wala, sis. Dili manggod, hindi talaga kasi kami sa tibong ko, sis. Dito lang kami sa ilang. Alam mo yung Hulstem? Diyan sa Hulstem merong unahan sa Hulstem merong diyan, merong 6 Tubabaw Elementary School. Diyan papasok yung amin. Kate the girl. Ayan. Judith Trikey says, Kate the girl. Shout out to you, Kate the girl. Thank you so much for stopping by. Keep safe, Kate girl. Judith Trikey says, Team Honey. Ayan, shout out. Team Honey kay galing kay Judith Trikey. Ayan, Judith Trikey. Sabi ni Kate the girl with the heart. Sige, kugan sa una, sis. Baka nagkita na tayo dati, sis. Baka nagkabungguan na tayo ba?
System honey. Baka nagkabungguan na tayo ng ulo dati ba? Ay, naku naman. Judith. Judith Trikey. Judith kapit ni Bill. Judith. Pasensya na si Sakay. Bisaya, manggukusis. Saan maning pag-pronounce gud ani? Judith na lang no. Ana, pinakuan siguro, pinagahi. Ala, bakit ako nagbisaya na? Ayan, Tagalog pala. Judith. Ilaha Jamsuri. Ilaha Jamsuri. Ambot lang. Basta kung nakaadto na kag-ilang. Basta kung nakapunta ka na ng ilang system, honey, baka talaga nagkaanuhan na tayo doon, nagkabungguan na tayo. Manood ako ng mga video mo, baka ma-remember ko na ikaw pala yun. Everyone is so nice here. Kate the girl says, everyone is so nice here. Oh, mga sisi, oh, everyone is so nice here daw, sabi ni Kate the girl. That's a very nice compliment, Kate the girl. Thank you so much for watching us, even though you cannot understand what we're saying. But you are very welcome to watch us and to listen to us. You're very welcome. Here lang ho, sabi ni Riza Bazarte. Okay, sis. Puntahan nyo lang yung mga ano dyan ha, yung mga, yung hindi nyo pa mga nakadikitan. I have a lot of Judith, like Judith Sabil sa tubig. ako apod boss team honey. Daghan og Judith. Unsa man ni sis? Joyce Castrodes, ano tong link? Sis, wag mo nang mag-ano ng link sis. Sis Joyce, wag mo nang mag-drop ng link. Pobre pa kay ko sis. Mamaya na lang pag medyo ano na, pag medyo mayaman na tayo. Ayan, nakabalik na. Sis, wag mo nang mag-ano ng link ha. Ayan. Nakabalik na ako, nawala noon to. Okay. Miss Gina, Kate the girl, thank you. You too, very nice indeed. Ayan, sabi ni Miss Gina. Kate the girl, thank you. You too, very nice indeed. Ayan, thank you so much, Kate the girl. You very nice. You're very nice also, Kate the girl. Yeah, you are nice. Okay lang yan, link sis. Wag lang sunod-sunod. Okay ba yan sis? Ano? Team Honey, boss Team Honey, okay ra ba na? Ayan, okay. Okay ra daw to sis Joyce Castrodes. Okay la daw. It's okay. Wag lang daw sunod-sunod. Say, okay lang yan, sis. Sis Joyce Castrodes, no worries. It's okay. Asa na ba yun si ano? Hindi ko na nakausap tuloy. Okay lang yan. Okay lang ba yan, sis? Basta hindi lang marami, no? Judith Trikey. Sis, saan kayo sa ano, sis? Sa Australia, sis? Paita, eh. Yawas na due date ni Way. Daghan kayong due date sa misig unsa na. Agay kaigang. Lat sabi. Di na ta maghabol be kay mag-igang na. Okay, sige. Okay lang daw sis pala ang link, basta wag lang sunod-sunod. Sige. Okay ra dai na. Okay. Wala talaga ako masyadong alam dito ba. Akala ko talagang bawal yung link. Pero okay lang pala, basta hindi sunod-sunod yan. Okay lang ha, okay lang. Oo, basta wag lang sunod-sunod, nag-drop, okay. Kate the girl, are you still there? Thank you for watching. I think Marilyn Kaminsky is gonna go online soon, so you have to watch her. I didn't watch her for, I don't know, maybe 2 days now. I owe her a lot already. I'm so busy. Very busy. Ayan. Hello everyone. Joyce Castrodes, okay lang yun sis ha.
Huwag ka na magtampo sis, baka magtampo ka sa akin sis ha. Okay lang naman daw ang link, basta wag lang wag lang sunod-sunod. Ayan. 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 I have a lot of you. Yawas na Judith. Hello, andyan pa ba kayo? Thank you for everyone for watching. Diyan lang po kayo. Huwag niyo muna po akong iwan. Kung meron po kayong gagawin, ilagay niyo lang po ako sa gilid. Ayan. Sino ba hindi ko nalista? Ayan. Loading? Nag-loading po sis? Laon na unsa man ni may basi naguba na pud ni. Loading ko sis Riza Bazarte. Atay na. Maya na ako mag-visit sis para may kasama ka. Salamat sis Joyce Castrodes. Salamat talaga sis. Dito lang ko sis ha. Okay, thank you. Usahay paggabi. Minaw ra ko. Okay sis. Ika po. Napagod to si sis Jean na kanina kakatawa eh. Napagod ka sis no. Oo, loading dai no. Usahay gani diri isa jud ka ba adlaw tibok adlaw gabi walay internet ay Ginoo ko. Diyos ko, nakaka-stress. It's very stressful. Pawala-wala. Pawala-wala ang sis na wala ang net. Ay nako. Ay nako net, makisama ka naman net. Sis Joyce Castrodes, gumawa ka naman ng iba pang video sis. Isa lang ang video mo ba? Sis Joyce Castrodes, isa lang video mo ba? Gumawa ka pa ng iba. Ayan. Kate the girl, if you are still there, thank you for watching. Thank you po sa lahat po ng andito. Salamat. Nakatulog nga ako maaga kagabi dahil sa wala. Kaya nga sis. Naku, sana hindi to hindi to magloko. Sis Joyce Castrodes, mag-ano ka ba? Gumawa ka ng ibang video pa. Isa lang man to yung video mo, oy. Tapos ang ikli pa. Oh guys, kasakit sa kuang likod. Ayan. Thank you po sa lahat po ng andito. South Australia. Si Judith Trikey ay nasa South Australia. Okay sis. Nandiyan ka pala sa South Australia. Yung mga in-laws ko nasa South Australia din sa Adelaide. Mag-iisip pa ako sis ng video. Kahit ano lang good sis. Akin nga puro kain eh. Puro kain yung video. Ang maganda kasi sa sa mukbang, o hindi naman talaga mukbang yung sa akin kasi konti lang yung kinakain ko eh. Lang talaga, parang kain-kain lang talaga. Ang masarap kasi doon, masarap no. Ang maigi kasi doon, araw-araw mong ginagawa kaya araw-araw pa rin nakakagawa ng ng video. I must go now. Love to the host and all of you.
Okay, Kate girl, thank you so much. Thank you so much for stopping by. I really, really appreciate it. Thank you, and hopefully I get to see you one day and have some coffee with you at Marilyn Kaminsky's garden. Thank you, Kate girl. God bless. Bye. Ah. Hindi yan siya makaintindi sis. Taga-Australia man ng English. Mag-English ka sis. Ang sarap ng food sis. Si Kate the girl sis, taga US na siya sis. Tapos yung si Judith, Trikey, taga Australia. Masarap ba mga food ko sis Joyce Castrodes? Ano lang naman yan, mga simpleng mga food. Lutong bahay lang ba? Nothing fancy. Mga barato lang na mga na mga sudan. Sobra nakakagutom panoorin. Sis, ang mag-suggest ko ha, pag manood ka nga ng video ko, yung kumakain ka rin kasi nakakagana. Ganyan din yung ginagawa ko dati. Nanunood ako ng mukbang nung nasa Australia ako kasi ako lang mag-isa kumakain. Kasi nasa work na asawa ko, nanunood ako ng mukbang while kumakain din ako. Nakakagana kayang kumain. Gusto ko yung bulad. Saan doon si Risa Basarte? Maraming bulad doon. Mahilig kasi ako sa bulad. Lami kayong bulad, oy. Lami kaayong bulad. Miss Gina. Anong ulam nyo dyan, Sis Gina, para kunwari, sis, may kasama ka kumain ha? Oo, ganyan ginagawa ko, sis. Para akong tanga. Para kunwari, may kasama akong kumain. Ala, sige, banat siya ng kain. Banat din ako ng kain. Lami ajud sis. Sabi ni Emmy Sifra OFW, bulad sarap. Oo. Hindi ko ipagpapalit ang bulad sa sa lechon. Yung lechon naman okay lang yan once in a while, pero pag everyday na o buong araw nakakaumay din. Oo, iba yung mga bulad dito, no? At saka sobrang baho. ng mga bulad dito sa sa Maynila. Pero pagtiyagaan na lang kasi walang iba eh. Lami jud sis. Sis, sino ba yun? Nandiyan pa ba si Team Honey? Parang wala na ata si Team Honey. Ayan. Dapat talaga marami tayong may laptop o marami tayong cellphone para makapag watch hour, makapag WH. Wala pa may sudan sis, ambot kung unsa lutuin nila. Bulad sis. Bulad, kamatis, sibuyas, sold na. Oo, mas lami talaga sa Davao sis. Isa lang sipi ko sis, oy. Oo nga sis eh. Ako umorder ako pero hindi pa dumating. Mumurahin lang good, oy. Kasi hindi talaga pwede. Mahirap talaga, isa lang cellphone. Sa ano pa daw darating, 26 o 28. Mas lami talaga sa Davao sis ang mga bulad, sis Joyce Castrodes. Sis Gina, bulad na lang iprito nyo, tapos meron kayong sibuyas at saka dyan, kamatis. Oh, sold na yan, sili. Sold ng bahaw niyan. Ako yan, okay na yan sa akin. Agay, kasakit sa kuang likod.
Okay na. Sis Pepay, andyan ka ba pa sis? Nagwo-workout ka pa sis Pepay? Pamilya Espinosa PH? Sis Jovi Kia, dyan lang yan sis Jovi eh. BG lang yan. Oo, tapos suka, sili. Minsan ginagawa ko suka, tapos nilalagyan ko ng garlic ba, ahos. Perting lamia, wey. Naglaway na hinuong ko ron. Ay, Diyos ko. Pagkaon na po. Hahaha, naglaway gani. Naglaway na jud ko sa topic na bulan. Agoy, ginoo ko. Magbisaya na lang ko. Parang Bisaya naman tayo lahat dito. Pati ako naglaway na po jud ko. Ngano man ning bulad no? Lami man kayo. Ang ako ang yung kuan pag uli na ako sa Davao pohon ako ang ako yung kuan magulay ko og nangka. Nangka guys ba tapos butangan og kanang bulad na kanang dagko gud na bulad. Nang unod sa dagko na bulad o dili kaya nang ulo sa dagko na bulad tapos tunuan. Agoy. Magtulon jud daw manulong magtulon-tulon jud og laway karon ba. Ganahan mo ana kanang nangka tunuan butangag ka ng ulo sa bulad na dagko o dili kaya nang unod sa bulad na dagko perting lamia we. The best. Kinsay ka ilana. Kinsay ganahan ana. Mao jud na akong ganahan. Basta lagi magsudan ana. Basta pag magsudan ana gikan sa buntag hantud sa gabi hantud kinaugmaan pa okay ra na sa kuha. Oo sis, favorite na ako na. Oo mga sisi, laro tayo mamaya. Ayan, yan, si Jovi Kia, mga sisi, laro tayo mamaya. Watch hour at load, ayan. Manood ako sa iyo sis, para may idea ako paano tong, itong watch hour. Dapat magumawa pala ng maraming playlist, no? Ako isa lang playlist ko kasi, 5 hours lang. Dapat merong mga 1 hour, 2 hours, ganyan, 3 hours. Para kumpleto ba? Naglaway na jud kog maayo diri. Tapos sis, mga sisi, punta tayo kay Jovi Kia mamaya. After ko nito, mga 8 PM sis Jovi, no, mag-live ka. May palaro siya sis. Watch hour at load. Namia lagi sa nangka, daghan naglaway no. Mauna ang isa sa ako ang imukbang guys. So watch out mo ana. Iandam ang inyuhang mga bahaw. Tapos unsa pa gani na basta ka ng mga tinunuan ganahan kay kuan ng mga tinunuan oy. Kanang kuan pod kabalo man ang kanang kuan kanang dabong god. Dabong tapos butangan og kanang kuan kanang pasayan. Dabong butangag pasayan og saluyot tunuan. Kana kabalo mo ana. Perting lamia guys. Makalimot jud mo sa inyong mga uyab. Makalimot jud mo sa inyong mga uyab kung makatilaw mo ana. Kinsay nakatilaw na ana be? Kinsay nakatilaw na anang kuan kanang dabong tapos butangan og kanang saluyot tapos butangan og pasayan. Mainom sa ta kay murag naglaway na jud kog maayo. Lami kay na guys. Lami kay na mga sis, very lami. Wow! Joyce Castro din. Uy, meron bang Tagalog dito? Kung meron pong Tagalog na nanonood ha, o English, o Spanish, o American, o whatever, mag-message lang po at nang mapalitan ko po ang aking ginagamit na lingwahe. Dili na lang nako tilawan na sis. Uy. Nganong dili man nimo tilawan sis? Sus. Lami kay na sis. Dili nimo tilawan kay makalimot ka sa imuhang uyab. Tilawi lang sis. Sus lami kay na. Perting lami makaingon jud kag marag si Ivana ba. Makaingon ko kag oh shit. Oh shit kalami na lang.
Labas si bawal na word, no? Pero si Ivana, ginagamit man na niya. Anak man ka makalimot sa BS. Bitaw. As in, lami jud kaayo na. Anyway, mao na ang ako ang topic, no? Sorry kaayo ha, ang ako ang topic jud. Ang ako ang naama ko sa akong utok permanente pagkaon ra jud. Og syempre, ang ako ang bana. Ang akong bana belts. Ug kaning whitey. Kay daghan kay mga utang na kinahanglan bayaran. Tinuod ko. Unsaon na lang mga due date. Mga due date dara. Ayan, thank you po sa mga 5 milyon. 5 milyon daw, pag sure. 5 milyon na andito po sa aking payag, no? Thank you po sa inyo at sa pag-sustain nyo. At hindi nyo pa ako iniwan. Meron pa po tayong 14 minutes. So after this, kay Jovi Kia na naman po tayo. Meron po kayong mga time, punta po kayo kay Jovi Kia. Kasi magpapalaro siya ng watch hour at saka pero wala ka tumaba sis, no? Oo sis. Nagaingat po ko sis na dili jud kaayo ko nagakaon og taman good. Kanang kaisa ra ko sa isa ka adlaw mukaon jud og taman, maura nang mag-record ko. Ana akong ginabuhat bisig katong sa balay sa Davao pa ko. Kaisa ra ko sa isa ka adlaw kanang mukaon jud ko og taman, pero after ana dili na ko nagakaon kaayo, mga kuan na lang mga unsa-unsa badara, pero dili na kaayo ko nagakaon og rice. Tapos before 6 PM jud na ako ang dinner kung mag-dinner man ko. Tapos after 6 PM wala na food, no more food. Bahalag maglaway ka darag tan-aw kag video niya. Pagkaon ang imuhang gitan-aw, maglaway ka ayaw jog kaon ug kanon, mao na ko Yan yung ginagamit kong technique, sis Joyce Castrodes. Ayan. At saka sis, every morning before anything else, diba English? Before anything else, kalamansi juice. Mga 4 siguro o 3 ka buok na kalamansi, squeeze lang na nimo sa tubig. Tapos mauna imuhang imnon. After 6, ano na lang sis, ingani, tsaa. After 6, tsaa na lang. Kaya yan. Yan yung ano ko. Technique ko. Tip para hindi masyadong lumobo. Mahirap na pag lumobo tayo, nako. Pag mga ganitong edad pa naman, mga 30 above, mahirap na magpapayat. Buti kayo, mga bata pa kayo, maano pa kayo niyan. Madali lang kayong pumayat. Pero mga 30 plus na, mahirap na pumayat, Yung metabolism kasi medyo slow na. Hindi katulad sa mga bata, pahala, bisig unsa ipaslak sa baba, dili gihapon mo taba. Pero karon, paslaki na imong baba daghan kaayot. Tingala man tag di ka mo dako. Tingala mga di ka mahimog drum. Bitaw. Suray-surya lang ni ato ha. Ing anak man jud na. Tigulang na ko sis. Pila naman imong edad sis? Sis Joyce Castrodes. Salamat pala sa mga andito ha. Kung gusto nyong makichika rin, mag-comment lang din ha. Riza Bazarte, Miss Gina, Jovi Kia. Kung sino mga andito pa ha. Mag-comment lang kung gusto mo makaano sa topic namin dito ni Joyce Castrodes. Sis Joyce Castrodes, salamat talaga ha. Sa pagsuporta mo sa akin from the start of the salida hanggang sa end of the salida jud ba? 36 na kasis. Murag bata pa man kasis Joyce Castrodes. Abi na ko tigulang pa ko sa imuha.
Ito mga andito, mga bata pa to eh. Ito sila Miss Gina, mga bata pa yan. Ewan ko si Riza Basarte, parang bata pa rin to. O, tigulang na po ko eh. 30s na po ko, 33. Mag 34 na this year, November. Ayan, si Sis Gina, bata pa kayo to. Si Sis Gina, 23 palaman ata ka sis, no? Sis Gina. Very bata pa. Sana all bata pa. Ayan. O, 23 pa. Bata pa ni mo sis, oy. Sana all bata pa, no? Matanda pa ako sa'yo sis. 3 years lang sis, oy. Joyce Casrodes. Oo, bata pa talaga yan sila, Miss Gina. Ewan ko lang si Sis Jovi Kia. Parang bata pa rin to si Sis Jovi Kia eh. Kaya gani, no? Sana all bata pa. Grabe, tagulang na juda ito sis. Unsa man na si Riza Basarte. Edad na jud among topic diri ba? Unsa naman ni? Unsa naman ning hitabuan ni? Edad naman ning topic ani. Paita. Kaliman ka 23. So 10 years younger than me. Si Sis Gina. Bata pa kaayo eh. Mura ra ka na kog kuan sis, pag umangkon, mga pag umangkon na ako gani tigulang pa sa imuha. Pag umangkon na ako sis Gina, ano pa? Pinaka tigulang 32. Sunod-sunod lang manggod mi ana. Ako ilang antig 33 tapos sila ang pinaka tigulang na pag umangkon na ako 32. BG mo na ako sos naghikay ko pagkaon. Okay sige sis. Ibutang lang ko dira sa ano sis sa kilid. Yawas man oy, matanda na ako oy. Anong matanda? 23 pa kaayo ka sis Gina oy. Bata pa kay ka. Daghan pa kay kag kauno na bugas. Para maabot sa muang ano, sa muang edad. Mga kuan pa siguro, mga 100 pa siguro kasako na bugas imong kaunon sis. Bago ka makaabot sa mong edad. Ay, Diyos ko. Gani. Oh, sabi ni Joyce Casrodes, gani. 23, may bana na. Ganyan naman talaga yan, sis. Okay nga yung maaga mag-asawa para maaga rin magkaanak. Maagang mag-ano ba, maaga sa lahat. Ako nito, yan, matagal nag-asawa. Ayan, hanggang ngayon, wala talagang anak. Lewan ko ito si Sis Joyce Casrodes. Sis, kita na to ang kuan ani. Ato ang wow legs. Wow legs na lagom. Unsa ni oy? Ikaw sis Joyce Casrodes na ano ba kay bana sis? Unsa naman ni atong topic oy? Love life naman ni. Wala namang ibang taong nanonood, tayo lang. Ano sis ba na ba kay bana? Sis Joyce Casrodes, meron ka ng bana? Nana kay asawa sis? Ning anong nagtagalog man ko. Bisaya ra kay kita-kita na lang man 3 na lang ganing watchers na ko. Banana lang sis. Banana maayo. Maayo sis. Nana mo anak wala pa. Pasensya na ha kung very personal na sis ayaw na lang tubaga okay ra. Mahirap man magpalaro ng watch hour oy kasi isa lang ang cellphone talaga. Palagi ko kasi itong ginagamit tong isa rin. Magtawag si mister. Walay anak sis pareho ta sis. Okay ra na sis. High five. Appear sis. Daghan na ta. Daghan na ta sis.
Okay ra na walay anak ko eh. Crisis bitaw karon. Lisod magkaanak karon sis kay crisis. Lisod ang ayuda. Lisod ang ayuda sa gobyerno karon sis. Ang okay ra walay anak. Ako, gumagawa pa kami ng baby. Si Miss Gina daw, gumagawa pa daw kami ng baby. Paspasin na sis. Paspasin na ninyo sis Gina. Grabe pa pang mga bata. Pag ani na, paspas pa jud kay na ba? I remember my young days. Pag katong bata pa, murag ano ba? Sige sis. Riza Basarte, salamat sis. Kaon ra dara sis. Salamat sa pag-imbita. ang hirap gumawa o yung saon na lang ni. Sis Gina, adlaw-adlaw ah. Charo. Sis Gina, adlaw-adlaw ba? Bata pa bitaw mo? Wala na nay kapoy-kapoy. Kay mga bata pa. Adlaw-adlaw charo ba nang dili na masudlan? Ikaw sis na ay bana pero wala kay anak. Ako sis walay bana ug walay anak. Mao ba sis? Abi na ko ingon ka na kay banana. Banana lang sige lang sis, moabot ra na sa imo sis Joyce Castrodis ang imuhang kuan, ang imuhang maayuhon. Hulat-hulata lang mag na traffic pa siguro. Ang manghod sang bana na ako sis, my baby na. Kaya gani sis Gina, adlaw-adlawan ninyo. Mabuo lagi na. Minaw ra ko sa sige sis Riza Basarte paminaw ra dara. Kuyaw kay ni among topic karon ko ani. Himo ni og kuan, maghimo ni og baby. Bah. Sabi ni Joyce Castrodes. Wabot ra na sis Joyce Castrodes, hulat-hulata lang na traffic pa daw. On the way na siya. OTW, sabi niya. Makalasbag mo na. Okay ra na sila sis. Uy, kay mga bata pa man na sila. Kahit adlaw-adlaw na, dili na malaspag. Kusog kayo nag-ano. Kusog kayo na og ka ng sipa. Diba sis Gina no? Sis Gina, kusog kay sipa sis. Si Banabel sis. Murag kuan, murag ka ng murag red horse mo sipa sis. Oo, di ba? Sis Joyce Castrodis 23, Diyos ko. Very, very, ano pa na, energetic pa na. Sipa dito, sipa dire pa na. Uy, ginoo ko. Naunsa naman atong topic. Uy, ayan. And eto pala si Excel Jan Sariego. Hello, Excel Jan. Hello, Madam. Thanks up done. Full support. BG lang. Okay, thank you. Thank you, Boss Excel Jan. BG ka lang dyan. Merong mga bago Excel dyan. I-scroll mo lang ha. Ayan si Riza Bazarte, si Team, sino ba yun? Team Honey. I-scroll up mo lang Excel dyan. Alam ko magaling ka dyan eh. Scroll up mo lang dyan kung sinong mga hindi mo pa nakadikit dyan. Mga legit yan lahat. Boss Excel dyan sa Riego. Hello sa inyo. Pasyalan ko kayo lahat. Ayan. Yung iba dyan, Boss Excel dyan, nag-out na. Kasi kanina pa ako naka-live. Pa-out na rin ako. 1 minute na lang. So, bigyan kita ng konting minutes para para maisda mo to sila. Ayan si Riza Bazarte. Alam ko magkadikit na kayo ni ni Castrodes. Ay, ewan ko lang kung magkadikit na ba kayo. Pero i-check mo lang Excel, baka hindi pa. Bigyan kita ng konting time. 5 minutes. Kain na tayo ho. Sige boss. Kain lang dyan boss. Salamat.
Ano na ba yung topic? Unsaon naman lang ug adlaw sis matay na ko ana. Okay ra na sis, uy. Bata pa man kasi, so okay ra yan adlaw-adlaw. Nagluto ako ng adobong manok. Sarap ng adobong manok ni Boss Lufman, so. Ayan. Yung kinain ko kanina, sabaw, halang-halang na manok. Yung lang, gisabaw ang manok, lagyan ng sili, perting lami Lagyan ng maraming bawang, sibuyas, at saka tanglad, at luya. Tapos sili. Lami kaya akong kaon. Ang sarap ng kain ko. Ayan, sabi ni Dalufmans TV, huwag nyo kalimutan magpatamsa kay host natin guys. Niluto na yung... Hala, giluto. Niluto na yung kalapati ang niluto mo, boss. Ano pa naman yung kalapati, boss? Matigas yan, boss. Dapat anuhan mo yan. Dapat pakuluan mo yan ng medyo matagal. Ang ingay ng baby ko sis, pinapatan ko muna. Pinatpatan ko muna. Sinong baby mo dyan? Yung aso mo sis? Gina? Joyce Castrodes? Dikit lang muna kayo nila Boss Excel dyan sa Riego ha. Ayan, bigyan ko ng time si Excel dyan. Kakapasok lang kasi. Merong mga maiisda dito eh. Sa Excel dyan. Boss Excel dyan. Isdain mo na to mga andito ha. Yung mga sa tingin mong bago. Ayan, andyan si Tim Honey. Andyan si Joyce Castrodes. Si Riza Bazarte. Meron pa yung kanina si Judith Trikey. At saka sino pa yun? Ito si Kate the Girl, wala yan siyang YouTube eh. Ano lang yan siya, friend lang yan. Tapos sino ba yun? Sino pa ba yun? Yun si Buhay Italia, Jen and Family. Ayan. Oo, sa aso ko may tao kasi, kaya tahol ng tahol. Okay. Hindi yun mangyayari sa mga alaga ko. Akala ko kinain mo na yung alaga mo, boss. Patay ka dyan. Milyon pa naman ang premium niyan pag nanalo. Huwag mo talagang gawing adobo. Oo. Bumalik na pala yung aso mo, Sis Gina. Sa gusto po dumikit sa akin, kayo po ay welcome po sa akin. Kanina ka sana andito The Lufmans TV. Merong mga bago kanina. Si Alisa na ata. Pero puntahan nyo lang sila. Hello Madam Gina and bro, The Lufmans TV. Hi sa'yo Excel, Madam Gina. The Lufmans TV kanina merong mga bago sana. Pero ito si Riza Bazarte. Andito pa siya. Nag-BG lang siya. Kumakain lang siya. Si Joyce Castrodes, para magkadikit na ata kayo niyan eh. Pero meron si Judy Trikey ata yun kanina. Pamilya Espinosa PH, parang magkadikit na rin ata kayo. So yun. Sunod naman ulit madam ha, God bless you. Oo, salamat Excel. Ay sabi ni salamat Excel, balik ko mga eating pa. Okay, ayan. Ayan, noted ma'am Risa, take your time. Ayan, sabi ni Excel dyan sa Riego. Ayan. Ayan, mag-out na din ako boss kasi susunod na si Sis Jovi Kia. So, 1 minute na lang. 1 minute, 2 minute. Ayan, mag-dinner muna kayo mga sis, mga boss ha. Ayan, hala, mayroon pang humabol. Hello, Madam May. Ayan, a big shout out to Madam May. Hello sis. Taga saan ka sis? Uy mga boss, merong bago. Si Madam May. Ayan, kinulayan na kita Madam May. Sige, puntahan nyo muna. Puntahan nyo muna siya mga boss. Excel dyan ayan si Madam May. Miss Gina, bye na sis. Una na ako. Okay, sige sis. Ayan, may Madam May. Ayan, puntahan nyo muna isa't isa.
Riza Basarte, ito oh, merong bago si Madam May. Late na pumasok si Madam May ba? Ano na ako, patapos na ako sis. Basta itong lahat ng andito sis Madam May, mga legit to lahat, puntahan nyo lang. At saka yung mga andito na, puntahan nyo lang si Madam May. Ayan, Excel dyan, Sariego, tara di kita na. Ayan na, tara na daw, sabi ni Madam May. Ayan na. Okay, sige, magdikitan lang kayo ha. I-screenshot nyo na lang yung mga ano nyo. Ang mga bago dyan. Hindi na ako magtatagal. Miss Madam May, salamat sa pag-ano ha. Ilista ko lang yung ano mo. Baka hindi pa tayo magkadikit yung name mo. Madam May. Ayan. Ayan, The Lufmans TV. Hi, Madam May. Ayan, magdikitan na kayo. Bigyan ko kayo ng 4 minutes ha. 4 minutes na lang talaga. Ayan. Thank you, Merle. Thanks sa lahat. Thank you, sis Joyce Castrodes. Salamat talaga. Ayan, puntahan nyo ng isa't isa. Mag-out na ako. Extend na lang ako ng extend ng minutes eh. May humabol kasi. Ayan, si Madam May. Ayan, Riza Bazarte. Oo, yan. Mga bago yan. Boss The Lufmans TV. Oo, i-screenshot mo na lang, boss. Mga bago yan sila. The Lufmans TV, tara po, sabi ni Madam May. Ayan. Madam May, saan po tayo punta? Wag po. Yawas talaga to si The Lufmans TV. Abugbog ka na naman dyan ni Mrs. Vienna. Ala ka. Abugbog ka talaga ni Mrs. Vienna dyan. Buang ka talaga, The Lufmans TV. Hala oh, Mrs. Vienna oh, si The Lufmans TV. Abugbog mo nga siya. ikaw ba kuya, dikitan lang tayo. Hahaha, sabi ni Madam May. Puntahan ko po kayo mamaya. Ayan, puntahan daw ikaw ni Boss The Lufmans TV. Joker talaga yan siya, Madam May. Ayan na. Magbababay na ako ha. Salamat sa inyong pagpunta. Screenshot mo na lang, boss. Kasi pasunod na rin si Jovi Kia. Punta tayo sa kanila. Madam May, punta ka kay Sis Jovi Kia. Marami kang maiisda doon. Yawas talaga to si The Lufmans TV. Sige na, magbabay na ako. Thank you for watching everyone. Bye. See you tomorrow at 6 p.m. Bye.